Maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Ito ay isang bagong video sa paggawa ng isang loop scarf at ang yarn na ito ay gawa sa cotton at ito ay galing sa Rico Design. Ito ay 200 grams at approximately 800 meters at gagamit tayo ng 3.5 size na hook. Ito yun. At yeah, makikita ninyo, napaka-interesting na kulay ito dahil ito ay orange sa isang dulo at paunti-unting nagiging rose at nagiging light violet dito. So, gustong-gusto ko ang kombinasyon ng kulay ng yarn na ito. Ayan, yung kulay na nag-change dito banda. So, unti-unti itong nag-change. Yeah. So, napakaganda ng kulay talaga. So, excited na ako na gumawa ng scarf natin. So, okay, magsimula na tayo. Andito na, kumuha na ako ng yung dulo nito. So, mag-start tayo sa isang knot. Okay, so gumawa tayo ng knot na ganyan. At pagkatapos ay gagawa tayo ng chain stitches na approximately 160 centimeters. So, eto na ngayon ang ating chain at kailangan natin itong ayusin na hindi ito nagtitwist. So, ayan. I-align lang natin ito ng mabuti. At andito yung pinakauna kong stitch. I-connect natin itong last stitch natin dito sa pinakaunang stitch natin. So, i-connect natin ito. Mukhang mali yung ginawa ko kanina. So, dapat ay ang pinakaunang stitch natin ipasok yung ating hook. So, dito. Ito yung pinakaunang stitch. At pagkatapos ay kukuha tayo ng yarn natin at ipasok sa dalawang loops diretso na ganyan. Okay. So, ayan na. Na-connect na yung ating dalawang ends. So, yung kasunod na stitches, panoorin ninyong mabuti kung paano ito ginagawa. Gagawa tayo ng puff stitch. So, ayan. I-pull yung ating yarn na dapat malaki siya. So, ayan. May 5 loops na tayo. Ayan. May 7. So, kumuha tayo ng yarn na last at diretsong i-pull. At isa pa para completely masara ito. So, ito yung puff stitch. Tapos, mag-skip tayo ng isang space. So, dito tayo sa pangalawang space. Ayan. And then, pull yung yarn. Okay. So, may 5. At
Ayan. May 7 loops tayo dito. Ayan. So, ito yung itsura ng puff stitch natin. So, ulitin natin. Okay, may 3 loops tayo. So, 5. At 7 loops sa hook natin. Then, i-close natin completely yung stitch natin. So, ayan yung puff stitch. So, paulit-ulit lang na gagawin ito. So, puro puff stitch lang yung gagawin natin. Okay. So, eto, natapos ko na yung isang row ng mga puff stitches. So, kailangan natin idugtong yung pinakaunang stitch sa panghuling stitch. So, ganito yung pag-connect ng dalawang stitches. So, gumawa pa ng isang chain stitch. Tapos, ipasok yung hook dito sa space in between first and second puff stitches. Ayan. So, connected ng yung dalawa, gagawa tayo ng ating second row. So, ganun din yung paggawa ng puff stitch natin kagaya kanina. So, ayan. 5 at 7 loops. Ayan. So, paulit-ulit lang talaga ang paggawa natin. At eto na yung ating loop scarf. So, malapit na itong matapos. Makikita ninyo ang pag-change ng kulay, which is super cool. At kailangan na nating tapusin itong scarf natin. So, para sa last row, gagawa tayo ng 2 single stitches in between sa ating mga puff stitches para magmukha itong chain gaya ng ginawa natin unang-una. So, dito sa taas, ito na yung mga natirang yarn. So, gagawa tayo ng parang chain stitches. Ayan, single stitch dito, 2. Ayan, tapos 2 ulit. Okay. So, eto na yung pinakahuli kong single stitch. So, pwede na natin putulin yung ating yarn. Then, pull through the yarn. At gagawa tayo ng knot para di na matatanggal yung ating mga stitches. So, ganito. Ipasok yung hook dito. Kunin yung yarn. At, ayan. Then, dito yung hook at kunin yung yarn para magmukhang chain ito. So, parang V na ganyan. Okay? At itong natirang yarn, pwede nyong ipasok sa mga stitches na nagawa natin. Pareho din itong unang stitch dito. So, eto, napakagaan ng scarf na ito at ang ganda pa ng kulay nito. So, gustong-gusto ko ito. At sana ay nagustuhan ninyo ang video na ito. Bigyan kami ng thumbs up at mag-subscribe sa aming channel. So, isulat ang inyong mga komento sa ibaba. At hanggang sa muli. Paalam!